Angel, naman ay balas kanyo ng mga maris. Uy, kay bukod tinto kung siya na sa ilaha. Iparibad yun ng mga misis nyo. Huwag nyo na hintayin na. Kumpare pa magpariban sa kanila. Maun sa'y oras ma. Tanaw dito, na may orasan dito sa likod ni mo. Maun sa'y oras ma. Tanaw, kaya na silang likod. Sa makasaba ba kayo ni mo? Agay! Maun sa'y oras baba. Buta ka? Sa may siya maninuod man. Sabi ni Duterte, walang lalabas. Ay, bugok yung ate, nalibang sa gawas. Sa langit may bato, sa lupa may damo. Anong sabi ko sa'yo? I love you!